Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast Cast, mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandigan ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagboong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Your honor, please, pakinggan mo Reaksyon at komentaryo Hihimayin ni Ben Ang bawat isyo Your honor, please Baka kurang sa gobyerno Wala siya sinasanto mo baho ibibisto Kahit siya trabaho lang mo na personal ang tama ang mabubunggulan komentaryo pagkatotohanan dito lang malalaman si may pun inyong samahan your honor please inyong pakinggan mga isyon sa ating bayan pag-usapan Your Honor, please. Pag-iwanag ating bayan, talakayin, pag-usapan, upang maliwanagan ang taong bayan. Your Honor, please. Your Honor, please, pakinggan mo, reaksyon at kuminta ninyo, hihimayin, hibigbayon.

sa ating bayan pag Mga isyo, sa ating bayan pag-uuspas your honor please philippines magpaibaman ang ating pananaw hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please. In defense of truth, justice. Good evening. Hi, Miss Universe. Magandang uh, gabi po. At uh, your honor, please. Good evening. lalong, -lalong na kay parang Doy Del Castillo, who is monitoring the program right now. Surprisingly, partner. <laughs> Magandang gabi, partner. At uh, abangan po ninyo ang programa ni parang Castillo, ho. right after our program, alas 10 alas doce. nang gabi. Parang uh, 'yung programa ni Sami Kabot eh nauuna po sa akin. Ako'y napapagitnaan ng dalawang matatan. I mean, dalawang guapo. All right. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito na po ang ating Your Honor Please. Alas 8 hanggang alas 10 ng uh, ng gabi, Monday to Friday. Ben pon po makakasama po ninyo. Invited na po kayo Simulan po natin ang ating talakayan ngayong gabi. Uh, first in the agenda, scrap of paper. Ang ulong Rodrigo Duterte sa arbitral ruling ha, ng United Nations sa The Hague. Isang scrap, isang ano bang tawag? Bakit... Uh, Pakiusap lamang po habang nga uh, nagpro-programa po tayo, huwag kayong tatawag sa number na ito sapagkat masisira po ang broadcast to natin. Alright? Uh, salamat po. Salamat. So, scrap of paper. Anong tawag niya doon sa, ano, sa salitang bugoy? <laughs> Parang doy, ano ba? Tulungan mo nga ako dito. Anong tawag ko ni Mr. Duterte? Dito sa arbitral ruling. Ah... Uh, I cannot understand the President of the Republic of the Philippines would liken himself to a bugoy. E alam na po rin yung bugoy ho, mga kaibigan. Eh, walang pakialam sa mundo ho eh. Bugoy. E kung ganyan naman po ang Pangulo ho natin, ang tingin po sa sarili niya, bugoy, ha? Ah, kaya nagsasalita ng salitang bugoy, eh, kalimutan na ho natin, may presidente ho tayo. Di ba? Nakakahiya ho. Makasabihin po ng ibang bansa. At abin, ano bang presidente ninyo? Ayos ba? Opo, bugoy. <laughs> isipin po ninyo, isipin po ninyo, ah, sasabihin po niya sa atin, in public po, Sanit bugoy daw po, scrap of paper lang. Walang kakwenta-kwenta. Well, I'm telling you the truth, oh, mga, mga kababayan. Itong arbitral ruling is now being used by the Americans, the United States of America, para makapasok ko dito sa South China Sea. Oh, yan ang ginagamit nila sa international waters. Ganon din po ang ginagamit po ngayon ng Malaysia. Dahil po sa arbitral ruling na yan, na itakda na nila yung kanilang mga boundaries at saka yung EEC nila, Exclusive Economic Zone. at tinutulan po nila ang panghihimasok ng mga in-check. Tandaan nyo yun, ha? Talagang tinutulan tinutulan nila. Ganon din po ang Indonesia. Vietnam. Oh, and there was no war because China knows where he is. Alam po ng China kung saan siya po nandoon. Hindi po niya po pwedeng ipagpilitan ang kanyang gusto against international law. Tandaan nun ninyo mga kababayan. Itong United Nations, samahan po ito ng mga bansang nagkakaisa. Ito yung mga independent nations, sovereign countries, ho. Sila mismo ang nagtalaga ng kanilang sarili to form a union para kung may sigalot man po, dito po nila aayusin. Different uh, sectors po yan, may kanya-kanyang sector po, may meron pong sector sa karagatan, may sector sa lupain, uh, land disputes and so on and so forth. United Nations have a mechanism for this para maiwasan po ang gulo. Ipagpalagay na po natin, hindi po nirecognize ang China ang tinatawag na arbitral ruling. Oh? That does not mean walang kwenta yung ruling na yan. It is there kanya nga po, itong nine dash line ng China, pinaw pinawalang say-say po yan eh. Diyan sa arbitral ruling. Kaya nga po, hindi sila makapasok sa, sa Malaysia, sa Indonesia. Meron na po silang hangganan at hindi po papayag yung ibang bansa na magpaloko dito sa China. Only the Philippines. Can you imagine our president? Halimbasa, Bugoy. Oh, sasabihin niya, scrap of paper lamang ho ito samantala, pinakikinabangan ng ibang bansa, lalong-lalo na yung mga merong sea disputes with China. Eh, po ako dito eh. Bakit po ang ating Pangulong Rodrigo Duterte ay umatras sa debate? <laughs> Hindi ko maintindihan kung bakit umatras, no? But definitely, Natakot ho kay Mr. Carpio, pareho silang abogado, pero yung isa ang abogado e bugoy. Eto, statesman ho, ang kalaban po ni Duterte, statesman ho. Siya ang nagpanalo ng kaso natin sa UN, UN Arbitral Tribunal sa The Hague. Alaman po niya dito, hindi pangkaraniwang mga abogado, international lawyers po. Siguro dito na kinabahan si Mr. President, kanya. Ayun, kung ano-ano pong mga uh, ginagamit po niyang uh, scapegoat uh, para malinlang ho ang taong bayan, Mail, iligaw sa katotohanan tungkol sa uh, UN arbitral ruling. Hmm? There's no such thing as a uh, scrap of paper when it comes to a ruling of an international body po. Wala hong ganyan. Ang ating pangulo po eh gumagamit ng mga mga salita na uh, nararapat lamang po sa mga bugoy-bugoy. <laughs> Kasi siya po siguro, isang bugoy din. Oh. Bentakin nyo. Meron tayong presidente na ganyan. Hindi naman po yata maganda. All right. Anyway, babalikan natin ito habang uh, dumadaan po ang uh, oras po natin, tatalakayan din po natin yung iba pang mga issues na nakalaan po sa gabing ito. Katulad po ni yung ivermectin, hindi po nawawala po yung ivermectin. Ah, meron din po akong balita ho sa inyo mamaya tungkol kay Sandra Kam. Asan na po ba si Madam Sandra Kam? <laughs> Maalala po ba ninyo yung whistleblower uh, noong panahon ni ERA ha? sa wedding? Nako, talagang uh, sinamantala ang mga pagkakataong para magkabal ng limpak-limpak na salapi hanggang sa po eh, mapunta dyan sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Yun pala, meron silang pinatay na vice mayor ng kanilang uh, munisipyo. Wow. Eto ho, ngayon, no? nando na po siya sa... So hindi po nakakulong eh, sapagkat nagkunwari din po na may sakit. <laughs> Kaya nasa hospital. Iba na talaga mga mayayaman. Dapat po dito mga puliso natin at mga ang hukuman should be more uh, circumspect po dito ho, oh, mga kababayan. Hindi ko mo may sakit. Eh, paano yung mga ibang nakabilanggo na talagang malpas malala pa nga po ang sakit eh, ni hindi po nakakakita ng, ng hospital eh. Ito, mga mayayaman. Walang niya talaga, ano? Yan ang sinasabi ko sa mga all, a, all, a victims natin, yung online lenders. Alam niyo pinagsasamantalan po kayo sapagkat mahirap lang po kayo. Di ba? Mahirap lang po kayo. Eh. Subukan niyo magreklamo. Wala kayong kasama. Magreklamo ko kayo sa korte. Magreklamo ko kayo kung saan-saan. oh, they will give you the run pero hindi ngayon katulad po sa National Bureau of Investigation nung tayo po ay nagpunta roon ako ay uh, nagpapasalamat po sa uh, National Bureau of Investigation sapagkat the accommodation was so professional napakaganda po ang pagpagtanggap po ng uh, National Bureau of Investigation at kung uh, uh, yung mga all of victims natin nakikinig Uh, baka sakali bukas po, meron tayong update mula sa NBI, mula sa kanilang happy Bispo anti-cybercrime division, si Mr. Vic Lorenzo, baka bukas po sa Radyo Pilipino po, ha? Ah, uh, magpapahayag si Mr. Vic Lorenzo. Sa Radyo po, Pilipino po kayo, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Baka sakali, makuha po natin, ma-interview po natin. Sa nagpahayag na po siya ng uh, Pagsang ayon and uh, I think the schedule has been done already by our researcher, si Pry de La Cruz. Kanya, abangan po ninyo bukas. Pag-asa oh. uh, po, ma-interview po natin, makapanayam, ang happy po ng Anti-Cybercrime Division ng NBI. Walang iba kundi si Mr. Vic Lorenzo. Okay? Meron din po akong mga, mga pagbati ho mamaya sa mga All uh, victims po natin, Seven Stag International, uh, marami po tayong dapat pag-usapan, marami po kayong mga katanungan na dapat po natin sagutin. Meron po kaming ginagawang paraan para masagot ang mga yan. Alright, Maricar Chan Leonco de los Santos, magandang gabi po. Good PM, your honor, please, keep safe always po. Tatamin, I will. ah At kayo rin po sana, ah? take good care of yourselves, okay? Uh, Marie Clado. Good evening, Your Honor. Please keep safe. God bless. Ayan. Magandang gabi po. Okay. Si uh, Jenna Remo. Jenna, how are you, Ma'am Jenna? Tata Ben, good evening. Uh, YC Oikur. <laughs> Rastro, siguro ito no? Gemma, Tata Ben, naubusan na nga ako pera, pati sa asawa, wala na. Bakit? Tata ben, pwede po magtanong, tatlo po anak namin, nakikipaghiwalay na asawa ko, paano na mga anak namin? Ay, teka muna. Medyo, uh, mga bata po ba ito? Wala pang 7 years old. O, oh, ano po bang mga edad na mga ito? Kapag ka uh, at age na yung mga bata, sila po ang pinapipili. Pero kung bata pa, Halimbawa, 7 years old, 6 years old, uh, sa tingin ko para sa, ma, sa nanay, uh, kung kaya ng nanay. Oh? Uh, pero nasa, nasa pag-uusap ko ng dalawa. Okay? Pero kung idadaan ko sa hukuman, uh, mamaya pag-uusapan natin yan, yan. Bakit mo isipin nyo makikipagwalay ka agad? Baka naman po pwede pang maayos yan. kau naman talaga. Oh? Ay, po, Sir Ben. Good evening po. Stay safe po. Jomay Maymar. Hello, Sir Ben. Good evening. Good evening. Joey Ortiz. Good evening, Kuya Ben. Kumusta ka na, Joey? Magandang gabi po. Tata Ben, pauwi na ako. Bahay. Out muna po ako. Driving. Ah, okay. nag drive po si Jenna. Joey Ortiz. O, oh, thumbs up. Christopher De Vera is watching Samuel Cabot. Oi, my partner. Good evening, my friend. How are you? Great evening, my idol Ben Paipon. Watching your honor, please, from the city of Bacoor, Cavite Province. Ah, ayan. Nako si pareng uh, paring Sami Cabot. Programa punya before my program, oh, before your honor, please. At pagkatapos ko, si doy Doidinap, pinaliligiran ako ng dalawang veterano talaga, ha? Kaya walang kawala yung kanila mga anin anong pangalan nito? Walang kawala yung kanila mga taga bye, taga taga pakinig. Kuha natin pareho. Pareng <laughs> pareng uh, sa mi at pareng doy. Andrew Gan, good evening po Tata Ben. God bless po. Oh, thank you very much Andrew. Mr. Ricky Tisoy, attorney, watching. Okay, Oh, Padre, ha? be safe. Ha? Always ha? be safe. Angelica Paz, good, good Monday evening, sir. Ben Pipon, YHP, your honor, please. And Mamlin, more power and keep safe always. Pati po sa buong BSCC family. Wow, unkaling, Lillian Gabriel, may blessed Monday po tata And Miss Universe, uh, your honor, please. Stay safe. and healthy. God bless us all. God first. Libreng kaalaman po every Saturday si Ma'am Lilian. Okay? Alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali. Every Saturday. Josephine Roquero, magandang gabi, Jo. How are you? Ma'am Lilian, so proud of you, Tata Ben. Maasaan ka po talaga. Panalo, Tata ang pagtulong mo. Ay, salamat po. I I make it a point. Pagka kaya rin lang naman ho. Ha? Kaya lang naman eh kahit na 37 na ho tayo eh. Kinakaya pa rin 'yan. Kasni <laughs> is watching. Good evening. Andrew Neo. Magandang gabi po, Josephine Taladillo. Good evening po, sir. Keep safe always and God bless always. Joe Roquero, Josephine. Uh, good evening po, Sir Ben Paipon and Miss Universe. No? Uh, keep safe. Family, take care of your health and your honor, please. God bless always. God first. I G I. Talaga naman ng mga ginagabi na pangalan ng ating mga watchers po, ha? I G I. Good evening, Sir Ben. I don't have any globe or TM SIM po. Really? <laughs> Hindi ba Bukas, baka meron ka na niyan. Okay? Ariglado. Okay, sandali ha, hindi natin ma... Ayaw, ayaw sumunod sa akin. Watching from Coronadal City, South Cotabato. Meron akong uh, ginawang video para sa mga OLA at saka mga 7 Star International, pati na ho yung RSG. Yung RSG, may problema po ba kayo? Uh, ang report sa akin ng PA ko po eh, may baka may problema ho kayo please uh, mag-pm po kayo kung merong may, meron po akong ma maitutulong ma sa inyo ha all right delhi is watching uh Bay Bay Marquez, uh watching from unmask headquarters <laughs> unmask headquarters all right Sino ito sandali lang ha magandang gabi po watching candelaria Quezon. keep safe po bakit tayo bumaba ito? Oh? Hmm? Hindi na nakuha yung pangalan eh. Alright. Gutierrez Elisir Magandang gabi po, sir. Candelaria Quezon Andrew Andrew Neo Magandang gabi, sir Ben. Stay healthy po. Thank you very much. Edwin Pedro Alves My classmate. How are you? From Teguigarao City. Good evening. Ayan. And let me see. Gutierrez uh, Eli El, El, Elisir Magandang gabi po watching from Candelaria, Quezon. Kuyang Boyet is watching and uh, all right. Kagandang gabi po sa inyong lahat ho. Ah, uh, magandang gabi po Tatay Ben. Sabi po ni Kuyang Boyet. All right. Sandra Sandra Kam. Ah, uh, baalaala po ninyo. Uh, may kaso po itong murder uh, vice mayor po ng kanilang uh, munisipyo ah, uh, he's supposed to be in jail, non available po. Uh, kaya lang, nalulungkot po yung iba sapagkat sa halip na nasa kulungan, e eh nasa hospital ng kabiti. Bakit po ganun? <laughs> Alam po ba ninyo, ah uh, this is the latest from Sandra Kam, walumput dalawang kase po ang uh, nakasampaw laban sa kanya. Ako, kung hindi na makakalabas sa kulungan nito ito, ha? mahirap na pong makalabas sa kulungan, lalo na yung murder, ho, eh, wala bail po yun. Kanya, uh, hindi ko alam kung paano pa makakalusot ito. But uh, I hope na pagdusahan po niya ang uh, naging kasalanan. Hindi po karakara po, karakara ka kara po kasi ang uh, pumatay ng isang tao. Bawal na bawal po sa, sa batas ng Diyos yan. <laughs> pa lang yung buhay na ito. May kalaban ka sa politiko, papatay, pol politika, papatayin mo. Ano ka? Sinuswerte. Anyway, ho, sa pagpapatuloy po ng ating uh, talakayan ngayong gabi, ano po, gusto kong pag-usapan natin uli yung Ivermec. Because uh, involved dito ang ating gobyerno eh. Hindi ko maintindihan kung bakit walang nangyayarin. Kapuri-puri. Lalong-lalong na po sa paglabag sa batas. Pagka ang isang tao ay lumabag sa batas, may karampatang parusa po yun. Sa mga lumalabag sa health protocols, lalong lalo sa ngayon na nasa MECQ pa tayo sa Metro Manila, medyo mahigpit-higpit pa po eh. Pero ang sabi po ni General Eliasar, bago kayo mag-alala, uh, nag-utos na muna ako na huwag kayong sasaktan ng mga pulis sapagkat wala silang karapatan manakit. Ganyan ho ang talagang decisiveness eh. Ha? Dati-rati ho, eh, inaaresto, kinukulong, derecho sa kulungan. O kaya, ihinga ng, ano, ng, multa. Eh, mahirap na nga ho yung hinuli. Wala na pambili ng pagkain, mumultahan pa ng 3,000. So, eto ngayon si General Elisar. Medyo, I, I think, uh, more humane ang kanyang uh, mga patakaran ngayon. It does not mean, however, na kapag ka, ka eh, hindi pinarusahan, lalabag ka ulit. Ay ah, hindi. Pagka lumabag ka ulit, meron ka ng uh, due penalty para dyan. Pero Uh, ang sabi ni General Alistair, huwag niyo sasaktan sapagkat wala kayong karapatan na preferring to his own police officers and policemen. Okay? Ngayon, itong ivermectin ho, kapuna-puna sapagkat there is a violation of the law. FDA losses kapag ka ang ivermectin. Ito, ito, Ano mang droga ho, It is is not registered with the FDA that means hindi po pwedeng ibenta o kaya ipalaganap o kaya i-distribute Maliwanag 'yun Ivermectin has no registration with the FDA yet It has the past clinical trials kanya nga po walang EUA Okay pero bakit po tinutulak ng dalawang kongresista sa paniniwala sa ibang bansa daw po eh ayos naman. Dito sa Pilipinas, meron na pong nakagamit, ayos naman. Pero tingnan ho na yung nangyari kamakailan lamang ho, mga kaibigan. Uminom ng ivermectin. Ayun. Dinapuan po ng COVID. Hindi gumaling. Napunta sa hospital. Ayun, nag -severe. Hindi ko na alam kung anong nangyari po sa kanya. Sana naman po makaligtas. Ano po? Sana naman po makaligtas. Pero ang ibig sabihin lamang po tama po yung mga doktor eh. Wala pang clinical trial. Even the World Health Organization is telling us there is no evidence yet na nakala po nila na itong ivermectin ay nakakagamot sa COVID. So what is the reason why two congressmen are pushing for this. Lumalabag po sila sa batas eh. May sinama pa pong mga doktor eh. Parang doy, eh. merong isa naman mga doktor eh. Nag-issue pa ng prescription, wala naman pong pangalan yung doktor. Wala naman pong number ang kanyang, ano, yung kanyang professional number. Paano ito nangyayari? Now, I am challenging our government through the F F F F FDA and the DOH. Implement the law. Bakit ayaw ninyo implement? Bakit po? Palibasan. Kongresman. Ito mga kongresman nga po eh. Wala naman pong ebidensya yung kanilang inatulan. ABS-CBN. Wala naman po silang nakita ang ebidensya na lumalabag sa batas ang ABS-CBN tinatulan pa nila, wala ka ng prangkisa. Ayun. E eh ngayon ho, mga kaibigan, lumalabag po ang mga ito. Bakit hindi mahuli? Mr. President, ano bang ginagawa na yun sa FDA po natin? Bakit walang magawa? Mr. Duque, bakit walang magawa? Take a closer look ho, kung sino nagsasabi po na hindi pa po pwede ang ivermectin sa Pilipinas because wala pa pong registration, and walang EUA. Ang nagsasabi na pwede nang gamitin, eto ho, yung, yung isang doktor na kasama po ni Defensor at Marculeta nung sila po ay nagdi-distribute dyan sa Quezon City, Barangay. Si Dr. Robert Castillo. O, Robert Castillo. Advocate po ito ng Ivermectin. Hindi ko malamang kung saan niya nakuha ito. Alam naman po niya, doktor ito eh. Wala lang, wala pang clinical trial. There is no evidence yet. Na nakakagaling ho ito eh. Pero pinangangalanda ka na na meron, meron properties ang ivermectin na nakakagaling daw. Pero sila sa lungat po siya ng labig ap apat na Take note of this ha, mga kaibigan. 41 medical groups and societies under HPAAC. O, oh, apat na put isang medical groups and societies. Aba, hindi po basta-basta po ito. Idagdag pa po natin. Philippine College of Physicians. Eh, respetado mga grupo ito eh. Nandyan po yung Philippine Medical Association. Nandyan po yung Philippine Pharmacists Association. Pati na ho ang Philippine Regulation Commission, PRC, ha? Nagtatanong na rin. Pero bakit ho walang magawa ang ating pamahalaan laban sa dalawang kongresistan ito? Baka siguro pwede na ho mag-resign. Itong si uh, Director General uh, ng FDA, uh, Eric Domingo. Sabay na ho kayo siguro ni Mr. Uh, Francisco Duque III. Third. Di ba? Wala kayong nagagawa ho eh. Lantaran paglabag sa batas ang ginagawa ng dalawang kongresista nito. Pero wala ho kayong ginagawa. Nakakaya po ito mga kaibigan sapagkat parang ang ating gobyerno ay inutil pagdating sa pagpapatupad ng batas sa mga gumagawa po ng batas. Ay, anong klase ho ito mga kaibigan? lawmaker, lawbreaker. Yung lawbreaker, hindi mahuli, lawmaker kasi. Meron po bang itinatangi ang ating pamahalaan pagdating sa pagpapatupad ng batas? I thought that the dictum is very simple. Nobody is above the law. Hindi po ba ganun ho talaga sa demokrasya? Eh bakit dito sa Pilipinas? Ito nga, Pangulong Duterte, ho natin, ho, mga kaibigan. Ipinamimigay po ang West Philippine Sea. Hindi po pinagtatanggol ang soberanidad ng Republika ng Pilipinas. Hindi po niya tinutupad ang kanyang mandato according to the Constitution. Di ba treason ito? Eh bakit hindi po siya mag-resign? Bakit hindi pa po siya umalis sa kanyang post. Nakakayaw ito. Tatawagin niyang scrap of paper yung arbitral ruling. At sasabihin po, sa salitang bugo, scrap of paper lang ito. Ay nako, Panginoon ko po. Anong klaseng presidente po tayo? Akala ko po, ito eh, matalima po tayo sa kasabihan, nobody is above the law. Akala ko po naman eh, tayo po a country of laws and not of men. Eh pagka ganito naman ho, ay anong say say po ang paggugobyerno kung ang batas ay hindi po na ipatutupad sa tama. Bakit po gano'n? Ivermectin lamang ho mga kaibigan. Bakit po? Ivermectin. Ang dami naman pong gamot na pwede. Ang dami po nating gamot dito. Herbal medicine. Bakit hindi po yung atin ang pinangpangalanda ka nito mag eh total and nagpo-push na rin lamang po sila, nagtutulak naman po sila ng illegal na droga. Bakit hindi lang kay mag, magtulak ng uh, ginagamit ng mga drugista? Oh? Baka mas malaki pang kikitaan ninyo. Kita lang, kita lang naman siguro ang pinag-uusapan pinag, pinag mo dito. Magkano bang kikitaan nito dalawang kongres pa, oh? no? Kung ma... Uh... naman nagpapakita lamang ho na ang batas dito sa Pilipinas, eh, nababayaran. Which renders uh, uh, our government inutil pagdating sa batas. Nakakaya ho eh. Nakakaya po ito. Sipin po ninyo. Sasabihin po ng ibang mga bansa. People uh, who are not Filipinos but are in the Philippines uh, sasabihin, oh, dito sa Pilipinas, so, nagtutulak po, so, pinagbabawal na gamot. <laughs> Lantaran nagtutulak ng pinagbabawal na gamot. Anak ng pating na buntis na hindi po mapapanganak. Naguguluhan tuloy, tuloy, si Los Unidos Subenteos, nagkakamot po ng kanyang ulo. Uh, bakit po nga ganito talaga, Padre? Uh, ay, nako talaga. Melito Rodelio Militante. Huh? Uh, Bawa nuwete Edios, Diyos a kuwe. Basan cool. mo ba nakukuha ito mga ito. Good evening and God bless in Portuguese. Wow, talaga naman si Mel. Uh, linguist na ito. Linguist na si uh, pare Mel ito. Jenna Remo, magandang gabi po. Hmm? Uh, good evening. Uh, mamaya mag-usap nga tayo. Ha? Kuya Boyot, Tatay Ben, yung mga na-revoke at pending case bantay ng SEC para mapasaraan na talaga at hindi na makapag-operate. Uh, bantay ng SEC para mapasaraan na talaga. Uh, meron bang nag-file doon sa Securities and Exchange Commission, Boyet? Uh, fill me in. At, uh, uh, balitaan mo ako sa mga sa Securities and Exchange Commission. Gary Castaneda, good evening po. Pero sa NBI may update na tayo bukas. Hopefully, we will have an update bukas. Pero makinig po kayo sa uh Radyo Pilipino natin Alas Tres hanggang alas 4 ng hapon, oh. Uh naka-schedule na po ang interview natin with the chief ng Anti-Cybercrime Division, si Ginoong Vic Trans, uh, Lorenzo, Vic Lorenzo. Uh, nagtatanong ho oh, uh, sa mga nagtatanong ho uh, hanapin lamang po sa aking YouTube meron po akong ginawang video ah huh? uh, ang uh, well Ben Paypon uh, hanapin po yung Ben Paypon at uh, kung pwede lamang pasubscribe subscribe rin para mas lalong uh, updated do kayo uh, pare pareho ha huh? pag may uh, bagong video ayon uh, update po kayo And we will try to, uh, uh, magkagawa ho kami ng mga pagsagot sa mga various questions, especially from Mindanao. Marami pong mga, mga nagiging biktima ng online uh, lending ho sa Mindanao. ah, huh? uh, uh, Hindi po masyado yung uh, uh, Seven Stag International, pero dito sa Bacolod, marami din po, RSG. Uh, RGS. RGS. Uh, pero hindi pa kami nag... Hindi, hindi ko maintindihan kung ano ang gusto ng RGS talaga. Uh, ayaw, bukang uh, ayaw ninyong magpa-interview ba? Okay. Pero nasa sa inyo na yun. Ha? Kung uh, sa tingin po ninyo, eh, maayos ma ang problema sa ibang mga paraan, nasa sa inyo. po yun. Uh, it's, uh, it's your decision. Eh. Uh, decision decisive po na 'yung personal ang ang uh, kailangan pa iralin natin din. When uh, Marie Aquino watching from Good evening po Sir Ben. Sana po uh, talagang nawala na lahat ng ola. Uh, nawala na uh, baka naman eh nabubulabog na sila. Baka naman eh nagtatago lang. Pero alam niyo hanggat hindi natin talaga kinakasuhan talaga, talaga ang mga ito, hindi sila titigil. Eh. Hindi kayo uh, tatantanan yan. Kasi ho, mere dahilan ho sila. Mahirap lang ho kayo. Mahirap lamang po tayo. Wala tayong, uh, wala tayong uh, yung pang kakayanan. Nalabanan sila. Nag, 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 ano lang sila eh. Nagpapetik-petik lang muna. Pero babawi uli yan eh Hanggat hindi natin sila nakakasuhan kaya i-i uh, i suggest and i strongly recommend uh, doon sa video na ginawa po namin strongly recommend uh ugnayan po kayo sa inyong uh, leaders no kasi may merong leaders po kayo eh at merong kayong organization it has to be a collective effort Hanggat hindi collective effort po mahina po ang bagiging uh, magiging action ho natin. Mahina po. Kakayanin nun tayo ng mga online loan sharks na ito. Ha? Mayayaman talaga sila eh. May kapangira. Meron pa silang kabig sa ating sa ating uh, sa ating gobyerno. Meron silang binabayaran mag -pro sa kanilang mga interest. Uh, ito ma mahirap po eh. Baka sa kongreso, meron din ho sila niya. Sa sex, sigurado meron ho yan. Kahit dito sa NBI ho, mga kaibigan, meron po sila niya. Pero, huwag ko kayong matakot. Basta collective po ang effort. Plus, meron po kayong mga, mga kaibigan na ho sa media. Nag-iisa lang po kami dito, pero kasama na ninyo kami. No, ha? Your Honor, please, kasama na ninyo kami. Pero kung meron pang ibang mga media men, na gusto ng uh, tumulong sa inyo, wag po kayong wag po yung niyo pipigilan. Makakatulong mga ngayon. Wag lang niyo kami paghahalo haluin, kasi hindi tama 'yan. <laughs> wag niyo kaming paghahaluhin. Kung sino yung pumunta kay tataben, uh, your honor please, uh, oh, dyan dito tayo. O, oh, kung gusto nyo doon sa kabila, okay doon sa kabila. Ayos yan, walang problema sa akin. Okay? Ang importante, baka pag file tayo at magawa natin mapalitis, mapalitigate ang kaso ng mga online na loan sharks na ito at makapagpakulong tayo. Okay? Makapagpakulong tayo. Tuwa ko lang. Makakita ho ng isang nananakot. Yung bang uh, uh, kakalusin ang utak mo o, yung bang nakot. O yung utak mo. Jesus Mariano Garapuno. Napaka walang puso talaga mga ito. Gusto ko bakit ho yung nagsasalita ho ng gano'n. Ah, yung nanghihiya sa, sa inyo mga uh, sa, inyo na, na umuutang sa kanila. Bawal na bawal sa batas. Kaya kami po naman dito sa so, your honor please, we will be here for as long as you want us to help. You. Okay? Yan naman po ang pangako namin sa inyo. Okay? All right. Melo, uh, Mel, uh, okay, si uh, Renaline Glomer. Good evening po, Tata Ben. Pinapanood ko po lagi kayo. Pagpatuloy nyo lang po ang pagtulong sa mga mas nangangailangan. Maasahan po kayo. God bless po. Renaline Glomer. Thank you very much. Sheila Tiangki -Ti is watching. Magandang gabi po. Uh, hero, Robregado Padre. is sir. Robregado is watching. Good evening. Oscar de la Cruz is watching. Sino tin Oscar de la Cruz? Talaga, talaga yan? Ha? Huh? Oscar? Magandang gabi po. Los Unidos Aventeos is watching. Sino ba naman ito? Magandang gabi po. Watching from Marilao, Bulacan. Of, ang, pang, pangalan eh. <laughs> Hindi ko, hindi ko babasahin. Hindi, hindi maganda. <laughs> <laughs> ano ba ito? Loko <laughs> ko talaga ito. Ano <laughs> risk All Alright. Hindi ko alam kung sinong pinatataba mo, Padre o Mare. Ha? Pero kung pwede lamang. Oh. Uh, yung mga ganitong mga pangalan, eh, wag na ninyong gamitin sa Facebook natin. O kahit, kahit anumang Facebook ko. Oh. Uh, okay? Approve. Los Unidos, Suventeus. Good evening po, Ka God bless. oh Magandang gabi po. Ayan, thumbs up na po si uh, Los Unidos. Okay, kanina eh, nag-iisip. Nag, nag Ay, nagkakamute. Ben Padla is watching. Uh, Arua Onak. Good evening po, Sir Ben. God bless po. Analisa Sally. Good evening po, Tata Ben. And Belito Rodelio Militante. Tanong, tanong na po, nagpa-register na po ba ang Ivermectin sa FDA? May aksyon na po ba sila para magkaroon ng clinical trial? Kasi kung wala pa silang pagkilos, FDA at DOH ang may problema. Walang ginagkaiba dyan sa ginawa nila sa FAI, ayong pabunan case. Okay? Ang uh, latest po natin uh, I think they are uh, already uh, uh, doing the clinical uh, trial pero it will take uh, weeks or even months to finish uh, clinical trial so wala pang registration you can only register your product pagka pumasok na pero in this particular case wala pa registration meron pong EUA sa mga anim yata o pitong hospital. Pero yung gamot na yan, pwede lamang po sa hospital kung meron kung saan merong EUA. So, outside of the six or seven hospitals, hindi mo po pwede na i-distribute. Hindi mo po pwede ipamahagi kahit ipamigay ang ivermectin pagkat ang turing po dyan, ng FDA illegal pa. Okay? So, hindi po legal. oh illegal. Kaya kung uh, ang nagtutulak ko dito, ah, uh, labag sa batas o yan. Paglabag sa batas. Sapagkat, no registration. Alam naman po ng mga doktor na ito eh. The clinical trial is not ano ha, it, Hindi dapat madaliin. Alam po ba ninyo na meron pong ah, uh, uh, even uh, the House of Representatives, eh para bagang pre-pressure ang FDA. Ibigay na ninyo yung EUA. Ibigay na ninyo yung registration. Tapusin na ninyo yung clinical trial. That is not the case so, oh, sa medicina, sa science. So. Oh. Kailangan no, oh, ma na pagsusuri kasi kung magkamali ho, oh, halimbawa ng desisyon bigyan po ng authorization bigyan na ng registration eh nagka-averya marami po'ng nagkaroon ng side effect marami po'ng iba at po ng ibang mga naka-inom daw po ng ivermectin akala niyo eh, na pag-inom niya ng ivermectin para bang uh, ano tawag doon yung bang uh, bakuna na hindi na siya magkakasakit etin eh, na po siya hindi po gumaling, napunta ho sa mabuting at medyo lumuwag ng kaunti ang ating mga hospital. Nadala po sa hospital, nasa, nadala po sa ICU. O hindi na po makahinga. O mabuting at bumubuti na huyata yata ang kanyang kalagayan po ngayon. But she took ivermectin. Sapagkat, ang sabi po ng mga doktor na nakakalam, yung gamot na yan, eh hindi naman talaga para sa tao. Para sa hayop yan, pangpatay sa parasites. Mga, ano tawag, worms inside the chan of the hayop. <laughs> hindi pang pang, pang tao. Meron pong registration dito sa atin yan, ivermectin, pero sa hayop. Pero hindi po para sa tao. Okay? Maliwanag na yun eh. So, wag nating paghaluin po yung para sa hayop at saka para sa tao. Ay eh magkaiba talaga ang tao at sa hayop. Meron lamang pong nakakalamang po ang mga hayop kung minsan. Ano? Alam po ba niyo kung saan sila nakakalamang sa tao? Ang mga hayop po, meron silang mating season at hindi po sila nagme-mate kung wala doon sa season. Ang tao, mga kaibigan, nagme-mate kahit anong season. <laughs> oh, okay ba kayo dyan? <laughs> Arreglado. Tuloy-tuloy tayo ho, mga, mga kababayan sa ating <laughs> Your Honor, please. Ha? Nan -man -man naniniwala po ba kayo? Ang tao talaga. Ha? Kahit anong oras, kahit anong araw, kahit anong gabi. <laughs> Pagka naisipan, okay naman. Pero ang mga hayop po hindi eh. O kaya mas disente po, mas disente po ba sila kaysa sa <laughs> Ay nako talaga naman o. Oh. Ariglado. Okay. Mel, okay na ba yun? Okay. Merong clinical trial na ginagawa na po. Pero for as long as the clinical trial is not over, the drug is considered illegal. Hindi po pwedeng ipamahagi. Ha? Hindi po pwedeng ipamahagi, ibigay o kayo pagamit. lalong lalo na kung walang prescription ng doktor na kompleto po ang pangalan pati na po ang kanyang number, professional number. Angel's eye. Now, mawala lang po ang ola pag pa po ng kaso ang lahat. Pero kung patuloy lang po yung pagdadaldal lang natin, walang aksyon, walang masasara sa ola kung limampu lang po ang magsasampa ng kaso. Sa 20K na nagsasabing nahaharas pero mangilan-ngilan lang magsampa ng kaso, malabo pong mawawala ang ola. Yan ang uh, sa pantahan ni Angel's Eye, and I agree with her. Alright, yan po ang behilan, Angel's Eye. Kung bakit? Para makatulong, naggawa po kami ng video pa. Eh, karagdagang, uh, karagdagang uh, oras ang nagugugol ko dyan, sapagkat, iba iba pala yung pagbibidyo na yan eh, kaysa yung pagdadaldal dito sa himpapawid eh. Mas madali po para sa akin ito Pero yung mag-gagawa mag, mag, uh, ka ng video, naku, Panginoon ko po, may edit-editing pa. Napakahirap pala. Anyway ho, hindi ko kinukonsider na dagdag trabaho. Ang akin lamang po dito, makatulong lamang po ang your honor, please, sa mga pangangailangan. Natutuwa na po ako. Kaya lamang, sabi nga ni Angel Sai, magpasya po tayo. Kayo po itong ano, eh, agrabyado kami po ang tumutulong po sa inyo, magpasyaho kayo. Gusto ba nyo talagang matapos ang gulo na ito na ginagawa ng mga online lenders, loan sharks. Hanggat wala pong formal complaint galing po sa inyo, mahirapan po tayong patigilin ang mga ito. ang instrumento natin para mapatigil ang mga pang-aabuso ng mga ito, itong kaso na isasampa po natin. At sana ho makarating sa hukuman at ang hukuman po ang magagawad talaga ng kaparusahan po sa kanila. Meron po tayong ilang mga ahensya ng gobyerno na nakahandang uh, uh, tanggapin ang inyong mga formal complaints. It is not only with the NBI na pwede kayo magsampa ng kaso po online lenders, uh, Seven Stag International, RGS, or whatever, ano po, uh, pati yung Provident, Provident uh, Insurance, no? Meron pong uh, problema din ang mga ito. Parang uh, Seven Stag din po. Mar may, may, mga agencies of the government are, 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 there already, nandyan po. Nandyan ang SEC, nandyan po yung uh, NBI, nandyan po yung PNP, nandyan po yung National yeah, Privacy Commission. Lahat ng mga ito, pwedeng bigyan ang kaso natin. Pati na po ang ano, DTI. Pwede na po tayong tulungan ng DTI. I've already talked with the Undersecretary of the, of the DTI. Uh, uh, Undersecretary Ruth yeah. Castello. Okay? Alright mga kaibigan, mga kababayan natin, eto po, pakinggan muna natin ang isang report galing po sa ating uh, Pogging reporter halaga ng mga smuggled na produkto na sabat ng Bureau of Customs Manila sa Manila International Container Port pula na naman sa China Panginoon ko po Nestor Pogi Kaginla magandang gabi po sa iyo Padre please come in Magandang gabi tatabin. So talaga naman ang Bureau of Customs sa Iwalang Humpaya, Porto Subic, Porto Biloilo, Manila International Container Port, Porto Manila, Ninoy Aquino International Airport. Aba, ipanay ang huli. So bilang bahagi tatabin ng pinagting na pagsisikap labang sa smuggling at counterfeiting ang Bureau sa pamamagitan ng Customs Intelligence and Investigation Service, sa pamumuno ni CIIS Chief Alvin Enciso at Enforcement and Security Service ng Manila International Container Port sa pakikipagtulungan sa Philippine Coast Guard ay nasabat ang iba't ibang mga item na kontrabando sa Binondo, Manila. Sa visa ng isang letter of authority na may lagda ni BOC Commissioner Ray Leonardo Jagger Guerrero ay nagsagawa ng isang operasyon upang siyasate ng bodega at natuklasan na may iba't ibang mga item tulad ng mga produktong kosmetiko, PPE, face shield, laruan at cellphone at marami pang iba. Ang mga nadakap na item ay nagkakahalaga ng 150 milyon na mula sa bansang China at papatuloy ang karagdagang uh, at pagsisiyasat para sa pagsasampa ng mga kaso sa paglabag sa Section 1400 ng RA 10863 ng Custom Modernization and Tariff Act. Habang nagsisimula ng magbukas ang ekonomiya matapos ang pagpapatupad ng enhanced community quarantine, mananatili ang MICP sa seguridad sa hangganan at pagkontra pagpupuslit ng mga illegal na produkto sa ilalim ng patnubay ni na MICP District Collector Romeo Alan Rosales at BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero para sa Your Honor please ng Broadstream Customs communicator. Ako si Nestor Kagitla, nag-uulat. <laughs> Maraming salamat, Nestor Pagli. Kagitla. Alam ninyo, mga kabayan. Kagitla, -u -u <laughs> China na naman involved sa smuggling. Kamakainan lang ha, mga kaibigan. Millions of pesos worth of Smuggled karni, isda, galunggong. Galing po sa West Philippines siya mga ito siguro. Ang si siya binibenta o dito sa atin. Ito ba pinagtatanggol ni Pangulong Rodrigo Duterte? O, oh, ito nga siguro eh. Pagpapahirap sa taong bayan ang ginagawa ng China ho ngayon. Ito ba utang na loob na sinasabi po ni Pangulong Rodrigo Duterte? Ito bang utang na mo, Mr. President? China is flooding the market of the Philippines with their products po. Tingnan nun ninyo ang nangyari dito sa mga PPEs. Nagre-reklamo po yung mga manufacturer ng PPE. Alam po ba yung PPE, ito yung ginagamit ng mga frontliners natin sa mga hospital para ba, kaso ang mga pasyente may COVID hinimok po ng ating gobyerno na bumibaling ho yung manufacturing sa PPEs kasi wala ho tayo magamit. Hindi tayo makapag-importa. Napakamahal ang importasyon ng mga PPEs and other medical requirements. Nung nakagawa na ho, hindi ayaw bilhin ng ating gobyerno. Mas gusto nung importasyon galing sa China, mga nak nak Grabe talaga ito, mga kaibigan. I cannot understand. Mr. President, masyado na yata obvious ang pakikipaglam pakikipag <laughs> akalantari. Ayun na ako talaga naman. Oh. With China, can you imagine, oh? milyon-milyong halaga ng pork, meat products, fish, at kung ano-ano pa, agricultural products galing po sa China. Hindi nagbabayad po ng ano, ng buwis. Spackle na eh. Paano nakakalusot? Paano nakakalusot? Alam po ba ninyo yung style ho dyan sa Bureau of Customs? So, hindi ko alam kung alam po ni Mr. Guerrero ito uh, Nestor, if you have time to talk with him, tell him this. Alam po ninyo, itong mga, mga insik na ito, nagpapalusot po sila dito sa atin ng hindi po isa-isa dala-dalawang container. Ricky Tisoy, alam mo ito, partner? Huh? Hindi po isa-isa, dalawa-dalawa, sampu-sampu. Daang mga containers po dyan, mga kaibigan, mga kababayan. Daan. Pahuhuli po nila, isa o dalawa. Nako. Akala ho natin, wow, ang galing po ng Bureau of Customs na ipain e, pain lang po yun eh. Pain lang ho yun. Makakalabas yung 98 ho, na container vans. Kaya tignan ho ninyo mga istante ho ng mga malls dito sa Manila or sa mga probinsya ho. Tignan ho ninyo kung ano po yung mga produkto nila. Galing po sa China, karamihan po. So we are now flooded with products of China, ho, courtesy of this administration. Anong klase ho ito? Or are we now a province of China? Baka naman literally ho, ito na po ang ibig sabihin po niya. Scrap of paper ang West Philippine Sea. Visit na. Pamahalaan na ito. Bakit po ganun? Ito ho, pinag-uusapan ho natin ng OLA, paano natin batulungan ang ating mga kabayan ng mga biktima. Again, baka pa mga inchik na naman ho ang nagsasamantala sa mga kabayan natin. Mr. President, are you aware of this? Baka naman sabihin, sabihan naman ho, eh lahat na lamang po nyo sa mga inchik. Ito sa totoo lang naman po eh. Uulitin ko po yung style ng mga smugglers po dito. At particularmente ang mga in Chico. Magpaparating po sila ng uh, isang daan na container vans ng bigas. Oh, bigas ha? ah. Pahuli isa dalawa. Kaganda-gandang lalaki ho, ang Bureau of Customs, MICP, o kaya Port of Manila, nakahuli po. Dalawang container ban. E magkaano lamang po yun. Kumpara ho, doon sa pinalusot po nilang 98 container ban. Pagpunta ho kayo sa Dagupan Street ho, dito sa, sa Chinatown, dyan sa, ano, sa Divisoria, area na yan. Tignan nyo mga bodega ho, ng mga inchik ho dyan punong-puno ng bigas. Wala daw pong kartel. Wala daw pong... <laughs> ah, hindi raw po kilala ng Pangulong Duterte. Hindi raw po kilala ng NBI. Hindi po kilala ng mga polis. Ang mga nag-MMI. ng mga bodega, punong-puno ng puslit. Ayan. Analisa <laughs> Sally, good evening po, Tato Ben. Arua Onak. Good evening po, Sir. Sir Ben. God bless po. Ben Padla. Adre. good evening from Malaysia. Kamasis Almonte. Clifford. Oy, good evening po. Your Honor. Uh, Angel's Eye. Ito, ha? Oh, nabasa natin ito kanina pero gusto ko ulitin. Gusto kong uh, magliwanag magliwanag ko ang isipan ng ating mga biktima ng ola. Uh, pansinin po ninyo at nam namin itong message po ni Angel's Eye. Mawala lang po ang ola pag nagsampa po ng kaso. Ang lahat. Ang lahat. Okay? Pero kung patuloy lang po yung pagdadaldal natin, walang aksyon. Walang masasara na ola kung 50 lang po ang magsasampa ng kaso. Sa 20K na nagsasabing nahaharas pero mangilan oy uh, mangilan nilan lang magsasampa ng kaso, malabo pong mawawala ang ola. I agree. Talagang ito po ang katotohanan. Kaya gumawa po kami ng video para yung mga tanong ng mga mga other victims of online lending ay eh masagot kasi hindi ko maisa-isa ho yun eh. Bukod sa magkakakali mga daliri ng, ng mga magsasagot sa atin, sa inyo, eh talagang mauubos din po yung oras ni Tata Ben, E eh lamang po ito. Nag-iisa lamang po ako eh nag i Kaya Kaya minarapat ko po na gumawa ng video kahit paano, kahit, pa pahirap din. oh so, at least yung mga katanungan po ninyo, nasasagot po natin dito. Okay? ah uh, dito po kayo uh, pumunta kung uh, inaakala po ninyo, yung mga tanong po ninyo ay eh, masasagot. At dito po masasagot. Alright? Kung sakali man at hindi po niya nagustuhan talaga yung sagot, pwede naman po kayo mag-message muli sa amin. And in particular, we will take care of that. Okay? So, yung video po natin, uh, nanjan na. Uh, pwede na po ninyong panoorin po. At kung mamarapatin po ninyo, i-like na rin po ninyo, i-share na ninyo, at i-subscribe na po ninyo para tuloy-tuloy po na mapapakinabangan ng na na nakakarami. O, mak -mak Makakatulong po sa ating mga naging ng online lending, loan sharks, at pati na rin po ang Seven star International. Okay? Alright. Nandyan na po. Uh, available na po para sa inyo. Okay? At uh, mag-isip-isip po kayong mabuti. Uh, this online lenders po, ito mga loan sharks, will always be there. Hindi po sila matitinag hanggat hindi po natin yung consistent, yung, yung talagang persado rin po ang pagkilos para sila po ay mapasara. Mas paganda po siguro kung sa iba't ibang ahensya ng gobyerno po tayo magsasampan ng iba't ibang kaso. O? Uh, meron na po sa si NBI, meron po sa Philippine National Police, meron po sa Privacy Commission, meron po sa SEC. Ito ho, pag-aaralan pag, pag po ninyo mabuti, pag-uusapan po ninyo bilang isang organisasyon sasamahan po namin kayo. We will uh, will try to help you in any way we can para matuloy naman po yung pagsasampa ng kaso ninyo at matiyak natin na mayroong paruroonan ang pagsasampa ng kaso at pakikipaglaban ng mga online victims. Alright? Approved. Alright. So, labing apat na minuto po lipas po ang uh, alas 9 ng uh, gabi. Okay? Uh, Los Unidos Venteos, taba po. Kayo kaben dapat po talaga silang makasuhan, makulong para matigil na po sila. At dapat po ay maisauli sa mga tao yung sobra, sobra-sobra nilang nasingil sa mga tao. Plus, yung penalty, damages para sa mga ginawa nilang perwisyo sa mga tao. Good luck and God bless. Tama po ito. Kaya nga po, kinakailang may kaso eh. Uh, there is the criminal case and the civil case. damages perwicious po. Isipin nun ninyo, uh, tinakot ko kayo. Nanginginig po kayo sa takot. Gusto nyo nang magpakamaday. That's terrible po labag sa batas yan talaga. Oh. Yung paggamit po ng mga informasyon na dapat kayo lamang nakakalam, pagkatapos pinabrecise nila, inilagay sa internet, inilagay sa social media para ipahiya ko kayo. Again, that is a violation of the law. Meron pong sangay ng ating gobyerno na uh, nakalaan para tugunan ang mga uh, problema ito. So ala, alamin po ninyo, nandyan po sa video natin, nandyan po yung mga ah, dapat po natin puntahan. Okay? But as I've said, ang importante po dito, wag ko kayo mag-iisa. Be a part of the organization. The organization will help you. Okay? Plus, kami naman po sa media, nandito labang po, ha? Ah, nakaalalay po sa inyo. Wag po kayo matatakot. Okay? yung uh, organisasyon nila Mr. Perfecto Bordalio ang uh, nirerekomenda po namin na hanapin po ninyo sa Facebook ha hanapin po niyo yung petition to stop uh, uh anti and to stop loan sharks ayon petition to stop loan sharks uh, to stop loan shark financing and financing. All right. oh. Ang namamahala po dyan si Mr. Perfecto Bordalio. He will tell you, pagka kinausap ninyo, he will tell you the things that you would, uh, yung mga gusto nyo malaman talaga. Kasi, uh, expert na po si uh, Perry Ho dyan eh. May karanasan na, nakasama na po, nakausap na po namin, nakausap na po niya ang NBI, nakausap na po niya ang uh, Philippine National lahat ng mga ito, again, um, na puputol ho tayo sapagkat meron pong mga gusto magpag-usap siguro sa atin, eh, sabay po sila sa ating uh, Facebook Live. Iba eh, pa, mamamatay po. Hindi po nagluloko ang internet po natin. Nagluloko lang dahil may tumatawag sa, sa, sa ating Facebook Live. Pakiusap lamang ho sa mga gusto magpag usap po sa atin. Reserve na po ninyo yan after the program. I will gladly uh, answer your queries kung meron man po. Okay? Huwag lamang pong paabutin ng mga maghahating gabi o magpamadaling araw. Hindi ko na kayo masasagot yun dahil <laughs> tulog na tulog na ho si Tato din. Ben. Typhoon. Okay? Ayos. Okay, mga kaibigan, uh, marami pa po tayong issues ha, na pag-uusapan dito ngayon. Alam po ba ninyo, meron pong uh, lumabas po ngayon na initial FLR. R Oh? FLR. Alam niyo malikot ang utak ko eh. Nung i-decipher ide ko po, ang ibig sabihin ng FLR, agad-agad po eh, naisip ko si spokesperson Harry Roque. Kasi Itatapat po ng Pangulong Duterte si Rocky kay Mr. Carpio. Sa mga ibang mga nagmamahal kay me, Mr. Rocky, ang tawag sa kanya for love of Rocky. FLR for love of Rocky. Nako, Panginoon ko po. Hindi pala, hindi pala yun ang ibig sabihin ng FLR. Alam po ninyo, FLR has another uh, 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 another meaning na nakaka ano ito nakakasira din po sa buhay po natin Pilipino lalo na sa budgeting FLR stands for for late release DBM lamang po ang uh, higit na nakakaalam po dito sila po ang nakakaalam ng mga proseso po nito eh for Later release. Pero sa kalaman po ng nakararami po sa atin, mga kababayan, makinig po kayo mabuti. Itong for later release under the DBM, pero nakalaan na po yan. Sa budget po for 2021, meron na po mga inilagay ng mga senador at mga kongresista po natin for rate later release. Bakit po for later release? Kasi po, kailangan meron pong accompanying uh, projects so, oh, ng mga kongresista na naglagay po ng kanilang budget sa national budget. Isipin na hunin nyo. Kasi bawal na ho yung labsam. Yung pork barrel, bawal na ho yung budget budgeting ho oh, sa pork barrel. Kinakailangan ho, oh, uh, gumawa sila ng paraan para baka pa nila 'yung batas oh so, pork barrel po eh 'di ba? Inainisan na po natin lahat 'yan. Akala po natin tinanggal pero pinalitan po for later release. Alam po ba ninyo isang congressman kanyang distrito lang po ito eh. Dating uh, dating speaker of the house po ito. Oh. Naglaan po siya na labing limang bilyong piso para sa kanyang distrito. E napakalinggit ho sa Metro Manila yan. Labing limang bilyon. Yung isa naman ho, sampung bilyon. Para sa isang congressman lang ho ito. Para sa kanyang distrito lamang ho, mga kaibigan. At yung isa naman, 7.9, 8, 8 billion, para 8 billion pesos. Tatlong kongresista lamang ho, mga kaibigan. Meron na tayong 15 plus 10, 25 plus 7, 32. 32 billion pesos. Ang nakalagay po sa budget, na uukol po para sa tatlong kongresista ho. Pagka nakapagsubmit na po sila ng kanilang mga project descriptions and so forth ho, mga kaibigan, makukuha nila ito eh. Kasi for later release, pagka nakasubmit ka ng mga requirements. But what does this mean, ho, mga kaibig? Na ito mga kongresista po natin, patuloy po ang kanilang pagdanakaw sa ating inang bayan. Patuloy po eh. Pork barrel po ito eh. Pork barrel po ito ng mga kongresista. We are under crisis. We are under a pandemic. Oh. We need all the cash. Ang ating mga kababayan, dinig na dinig po ninyo sa mga footage sa mga news clipping So, oh. every day po, hindi na sila makakain. Hindi na po sila makabayan ng kanilang ng kanilang uh, uh, kuryente, tubig, and so on and so forth. Mga kailangan po sa bahay, hindi na po nila kaya. Wala na silang sweldo. Tanggal ang kanyang mister sa trabaho hindi na rin po makatrabaho si Mrs. Nag-aalaga po ng mga bata. Meron po bang ayuda ang ating gobyerno? Wala po! Meron po bang budget para sa pandemic for 2021? Wala po! Yung bayanihan tree na sinasabi po nila hanggang ngayon, bayanihan tree, pinag pinag-uusapan po sa Kongreso. Pero itong for later release, oh, so, mga kaibigan, napapaloob na po sa budget po for 2021. So what do we need to do here, Mr. President? Ano po ba ang dapat pong gawin ng gobyerno po natin dito? We are in crisis. Nasa pandemic po tayo. Kailangan po natin ang pera. Sabi ni Senator Ping Lakson, who hate pork barrel so much, oh. sabi niya, kung marirealign lamang po itong perang ito, hindi na po natin kinailangan, kakailanganin pa na umutang sa ibang bansa. True enough po, mga kaibigan. Kasi, hindi lang naman po ito eh. Tatlong tao pa lamang ito eh. Tatlong kongresista. Eh, ilang-ilang kongresista po. Tatlong daan sa kongreso. Ilang senador po sa senado. Dalawang po dapat. Ipoy. Ibig sabihin po ba, wala ho silang wala po silang pork barrel. Every congressman, every lawmaker, has his own budget po for his own district. Can you imagine that? Ay paano ho yung mga savings po ng ibang mga ahensya ng gobyerno? O, oh, yung mga hindi na nagamit na budget for 2022. Paano, paano ngayon yun? O, oh, Eh ang dami pong budget ng DOTR na hindi po nagamit ng 2022. DepEd ho, mga kaibigan. Ang DPWH, ang, laki-laki po ng mga budget na mga yan na hindi po nagagamit. Paano nga yan? So what is this, my friends? Alagi nilang sinasabi ng ating gobyerno, wala na ako kaming pera para sa ayuda. Wow, wala. Tignan nga naman ninyo, wala, wala talaga natatanggap ng ating mga ano, kababayan. Mukhang may pinipick up dito sa ating lugar. Ho. <laughs> may pinipick up na siguro mga pasyente. Alam po ba ninyo kahapon? Uh, Mother's Day po, di ba? Mother's Day. Isang resort dito, yung uh, uh sa gubat, dito sa Kalaokan. Ay dinayo po ng sangkatutak na ng mga pagsiswimming. Wala nang distancing ho pinayagan po ng kapitan, pinayagan po ng may-ari ng uh, gubat sa siyudad. Ano po? Siyudad sa gubat. Oh, anong nangyari? Diyos ko po, parang walang batas. Kaya ang ginawa po ni Mayor Oka malapitan ng kalokan. takasuhan po yung may-ari. po ang siyudad sa gubat. Pasisarado. I don't know how long. Pero dapat labang po, paserado na yun sapagkat labag talaga. lantaran paglaba. Wala. Hindi po nila ginalang ang batas. Hindi po nila ginalang ang pandemic oh, ko. Bakit? Magpapasalamat nga po tayo dahil pababa na ang bilang ng COVID dito sa Calacan, Manila. Ang ganda po ng report ng Octa Research, oh, mga kaibigan. We are now moving towards normalcy. Oh, magbabago ng classification po natin, baka sakaling GCQ na tayo sa susunod. Pero kung ganito naman po ang mangyayari, oh, walang pakundangan sa health protocols. Ayun na, ayun. Hindi naman po mayayaman po yung nag- nag-, nag swimming ho doon eh. Pasaway. Jen Acetro. Uh, Watching from Davao, Davao region, tulungan nyo kami sa Ola po. Sana mawala na lang sila. Marami pong nagkaroon ng matinding depression. Alright. Meron na po bang nagpahal sa inyo dyan sa Davao? Meron po ba kayong grupo dyan? Nagkakausap po ba kayo mga biktima? Do you have any means to be together para pag-usapan ninyo ang mga problema po ninyo? Lumapit na po ba kayo sa mga nakakatulong po sa inyo dyan sa lugar na yan? Kasi dito sa amin, kaya ho namin tumulong pero there is a limitation. May limitasyon. Hindi po namin kaya pumunta dyan sa Davao para agapayan po namin kayo. Hindi po namin kaya But if there is an organization that will help us, we can coordinate eh. Kaya ho namin mag-coordinate. Kasi ito naman po, hindi naman mahirap na trabaho. Mahirap lang kung physical na ang kailangan. Yung pag, kailangan po pupunta dyan. But there has to be somebody who will take care of this. Di ba? Kailangan ho. No? We are not even saying, abogado ang nga, dapat humawak. Hindi. Hindi naman ho, kailangan. Kasi magsasampa tayo. Pag nagsampa ho tayo, meron na tayong abogado sa, sa piskalye. The prosecutor is our, of, is our lawyer. Eh, yan ang magsasampa ng kaso natin. but kailangan pa ba natin ng ano? Eh, meron naman talagang paglabag sa batas ito eh. Ang NBI, kung NBI ito ang nag-file, sila po ang magpapatunay sa piskalya na meron pong kaso ito there is probable cause. The, the, the fiscal will also prove to the court may probable cause ito. Sir, judge, ito po. Oh, sila po ang abogado natin. So, anong katatakutan ho natin? Di ba? Pagkatapos, nandyan pa sa inyo, nasa likod ho ninyo, ang media. But, again, kailangan ho, manindigan din po kayo. Bakit pagkaisa ho kayo. Mag-file ho kayo. Wag ko tayong sabi nga rin. Sabi nga ng mga kasama ho ninyo, huwag tayo daldal ng daldal lang dal -dal nyo. Huwag tayo magreklamo-reklamo lang. Gumalaw tayo, kumilos po tayo para meron tayong nilaga. <laughs> Di ba? Ayos na. Chincha Buse, good evening. Hi, Chincha, how are you? Ah, kumusta ka na ngayon? Good evening po, Sir Ben. God bless po. karga ganun din po sa inyo, Mama. Kuyang Boyot, ang puso mo. Ah, <laughs> Pasigla na itong puso natin, ha? Kuya Boyet, alam mo bang meron na meron na akong ano? Meron na maintenance, oh. At uh, hindi ako bumapalya, kaya malakas ang loob ko dito, eh. Huh? Oh, yung <laughs> eto masakit ho dito sa uh, pagkamito ba tawag dito sa ating uh, uh, Facebook live. Uh, nawawala ho yung ibang mga comments. Kaya yung yung pinatalakay natin kanina yung mga uh, tungkol sa aula, uh, nawala. Hindi ko na ma-retrieve. -ma -ma anyway, uh, sana ho kung hindi ko po nabasa ang inyong mga comments, uh, mangyari lamang pong ulitin. Ha? At yung mga tatawag naman po during our Facebook Live, wag muna po. Uh, intayin po ninyo na matapos ang ating programa. Ho? Pakisabi po nyo sa mga kaibigan po nyo, mga kasama po ninyo na hindi po nakikinig na, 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 naki, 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 naki ngayon para sa susunod ay hindi po nila gagawin. Los Unidos o Ventegos, hindi po siguro, ha, asigurado na po na galing sa WPS yung mga galunggong. O tama, oo, galing sa WPS yan na hinuli ng mga intik doon at pagkatapos ay ibinenta naman sa mga Pinoy ng mas mahal. Yun ang sinabi ni Justice Carpio sa video kay Karen ng ABS-CBN. Hindi lamang po si Mr. Carpio ang nagsasabi ng totoo, ho, mga kaibigan, pero he is the most vocal among all Filipino citizens today. ha Today. Para sa katotohanan para sa katotohanan. Totoo po yung sinasabi ni Mr. Carpio. Ano makukuha niya sa pagsisinungaling? Eh? Oh, Wala naman po siyang tinatago eh. E eh, pero si Pangulong Duterte, meron siyang tinatago. Alam po ba ninyo kung ano? eh, ano ba yung napagkasunduan nila ni Xi Jinping? Bakit din niya na sinasabi? Bakit ganoon na lamang po ang kanyang sigkasig na ipagtanggol ang side ng mga incheck. Bakit po gano'n? Kung ano yung pinaglalaban ng mga incheck, yun naman po ang sinasambit ng Pangulo natin. Kaya nga, ang tawag po natin sa kanya, sip-sip po ito kay Bugoy pa. <laughs> Lang yan talaga naman. Eh siya naman ho, nagsabi ho Eh sa salitang bugoy ay ibig sabihin ginagamit nyang salitang bugoy bugoy siya di ba Kuya boyet ang puso mo <laughs> oh pero yung galunggong ho awa naman nang kayo sa ating mga mangisda mr president alam po nyo nagsisikap po talaga ang uh, Philippine Coast Guard po natin pati na po ang uh, the bureau of fisheries and aquatic resources i think they are doing a good job in the west philippine sea but hangga't hindi po maliwanag ang stand ng ating pangulo in defense of our sovereignty hindi po maging tagumpay ang ginagawa o gagawin ng philippine coast guard at ng bureau of fisheries and aquatic resources hindi po tayo magtatagumpay. Hanggat malabo ho ang stand ng Pangulong Duterte, hanggat sinasabi po niya, piece of paper lang yun, basura lang yun, good for the, dustbin. dustin. ko po mga kaibigan. Ma, ma, kaya ho niyang sabihin po sa Filipino people na walang kwenta yung arbitral tribunal samantalang ipinagkaloob na po sa atin yung economic exclusive economic zone, yung parte ng karagatan na yan exclusively for the Filipino people. Pero anong ginagawa ho natin? Ibinibigay e ho natin sa mga inti. For what? For a few pieces of silver, Mr. President? How much? O, oh, magkaano? Yan ang hindi po masabi. Oh, kanya ho siguro nagsisinungaling kanya, Nasasabi niya, piece of paper, gusto niyong pagtakpan ng katotohanan. Pagkatapos, sasabihin niya, si Rocky ang magiging magiging kalaban ni Mr. Carpio. Huwag naman po. Sabi niya ni Charlie Fry. Oh, ang mga kabataan po ngayon, mga kaibigan, takot sa curfew. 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 Oh, mga kabataan, takot sa curfew. Kasi huhuliin sila eh. Pagkalimabas. Ang Pangulong Digong, takot kay Carpio. oh, <laughs> huh? alright, mga kaibigan, makinigo tayo sa karanasan po ng isang Ola uh, online lending uh, victim, si Jade. Uh, alamin nun natin ano ang kanyang karanasan. Jade, magandang gabi. Hello po, Sir Ben. Magandang gabi po. Good evening, ma'am. Tagasaan po si Jade? Um, from Coronado City, South Cotabato po, sir. Wow! Sa Cotabato? Yes po, sir. Oh, meron daw pong uh, nagbakbakan uh, ba -ba -bak dyan at Maguindanao. Uh, Cotabato. yes po, sir. <laughs> mm -mm. <laughs> hindi, ba kayo, hindi ba kayo natatakot dyan? Uh, hindi naman po, sir, kasi yung bakbakan po is na sa Cotabato. So, kami po nasa South Cotabato po kasi kami. Ah, medyo malayo-layo. Malayo eh, yes. medyo malayo-layo. Eh, medyo malayo-layo. Ay, mabuti naman, no. Pero ang kalaban niyo diyan mga ola-ola. Yes po, sir. Jade, <laughs> Jay, uh, uh Jay, il ilan taong ka na eh? Um, nasa 25 years old po, sir. Oh, may pamilya na. Yes po, sir. May isang anak. Eh, isang anak. Ma, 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 uh, ma, yes, ma ano na ba? Ma malaki na ba? Ah, not 2 years old pa lang po. Ako, uh, yung July pa po. <laughs> palakihin pa, no? Alagain. <laughs> Oo, oh, yes, kailangan. May trabaho ka naman, Jade? Oo uh, uh, po, sir. Um, employed po ako sa isang private company po dito sa South Dakota. Ah, okay. Very good. At least. Pero yung si Mr., kumusta naman? Um, same din po. Um, employed din po siya sa... Um, isang, actually po, isang company lang po. Tapos siya po is ah. sa... Servicing po kasi siya, sir, na nagmamanage ko ng malalaking Yes. Ah, very good. Or at least kayo yung dalawa ay nagkakatulungan para sa pamilya, ha? Huh? Yes, okay. Ano naman ang karanasan mo dito sa ano, Ola? Uh, dito yes, sa online? Uh, matindi ba? Yes po, sir. Actually po, sir, meron po akong um limang Ola. Lima. Um, yung first, yes po, sir. Una po kasi, sir, yung unang ola ko um ano po uh, sana eh, mag uh, mag mag-uumpisa po sana ng maliit na pindad po sa amin. Um, tapos po, dahil nga po sa pandemic, tapos nagbalik uh, po kasi kami ngayon dito sa, nagkaroon nag po ng lockdown po dito sa ilang barangay po sa amin, hmm. um, hindi po naging buti po yung lalabasan uh, ng, ng munti um ko po business. So, bali, um, ang nangyari po is, uh, nag- nag-apply po ako ulit ng loan sa isang online lending app para po sa napambayad doon sa nauna ko. And so on and so forth na po, sir. Mm -hmm. So, mm okay. ba dumami? Yes, lima? Po. Naging lima? Yes po, sir. O sa ngayon? Actually, po, sir. Uh -huh. O sa ngayon, ano, um, anong sitwasyon? Um, may ay, utang ngayon. ka pa? Yes po, sir. ah uh, actually, yung yung lima na yun sir is existing cent po sir um may utang may utang pa rin ako hindi pa po ako nakapagbayad actually po sir nakapag letter ako nakapag text po ako sa kanila nagmamakaawa po sa kanila na kung pwede po sana i-split na lang po sana ng ilang months yung payment ko para lang naman po mabayaran mm. pero ito po mga agent po kasi sir um, so, kung na nga po yung nagpapakumaba, syempre po kasi ako po ang nag-hiram, sir, uh, minumura na po nila ako. Ano? Minumura ah. po nila ako through call po at saka, saka sa text po. Ang masaklat lang po kasi, sir, um, nag-text na po sila sa sa company ko po mismo, sir. Sa Facebook page po ng aming company, sir. Ah. Um, yes po, sir. Um, nakalagay po doon is yung ID ko, yung hmm selfie ko po, sir. At sa kanila, po nila na beware, uh, we are looking for your employee, ganito-ganyan. Na scammer siya. So, mabuti na lang po talaga na sinausap ako ng head ko na kung ano ito. Um, ano bang pinasukan ko. Siyempre, sinabi ko po sa kanila na ganito po, pumasok ko sa lending na ganito. Hindi ko po na-manage yung aking finances po. Kaya po, um, di po ako makapagbayad sa kanila. So, mm. naman po yun ng kumpanya, sir. Actually, Good. um, nagsabi din po sila ng side nila na, siyempre, kasi personal po po yun na transaction, mm. uh, labas na po doon yung company. Of course, Tama yes. Po, diba Tama. Tiba? Yes Tama. po. Ang second naman po na nangyari sa akin is, um, yung mga reference ko po, actually, okay lang naman sa akin kasi reference ko sila gini ko sila sa aking application, sila po yung sinetect ng, ng mga agent no. at tinatawagan. Mm -hmm. Mm -hmm. Ang pangit lang po kasi doon, kasi yung isa po pong kasamahan sir sa reference ko po, po, is nabasa na po sa akin yung text. Ang sabi po is, beware of ganito-ganyan. Summer, na, uh, nilimas nga yung 100,000 na pera galing sa aming company, kung mag, kung, uh, kung ano nakilala niyo siya o nakita niyo siya, i-report niyo sa police station dahil ipapadampot namin yan. Ganun po. Ako talaga. Tapos, tapos po sa personal naman po, sa akin, uh, sa cellphone ko po mismo, sir, nasasabi sila na bubutasin daw po nila yung ulo ko, ingat-ingat ng kudot po yung pamilya ko. <laughs> Kasi, papatayin <ko> po, <laughs> papatayin daw po nila yung pamilya ko. So, nag-text ako sa kanila, nag explain ako, pero feeling ko kasi sir, yung, yung mga number na nag-text sa akin is system generated kasi hindi po sila matawagan, oh, no, hindi po sila nag-reply sa akin. Ganun po. Tapos hindi po sila nagpapakilala kung anong, anong online lending app po sila. Ganun po. Kaya po, medyo nahihirapan din po ako kung pa paano ko po sila i-report kasi hindi po sila nagpapakilala sa akin kasi why? Kwaisin sila eh. Oo oh, nga. Kwaisin oh, uh, so uh, ayaw, uh, ayaw, nilang malagay sa alanganin ng kumpanya rin nila at mag-site yung mga agent nila. Correct, correct. Illegal kasi yung ginagawa nila eh. Mas, uh, yes masama. Po, Ang haharas yun eh. Anyway. Yes po, jay jay Jade, um, meron, ka ba, meron ba kayong organisasyon dyan sa Cotabato? Do do, uh, do, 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 you know uh, other victims there? Actually, sir, meron na po akong kasamahan, sir am um, ginagather po lang talaga sila, sir, para mas maging malakas po yung, yung reklamo namin. Correct, na po kasing nasa General Santos, may nasa Davao, may sa Sultan Kudarat. So, sinupost ko po talaga sila, sir, na kung pwede, mag-file kami ng kaso sabay-sabay para at least yung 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 tawito yung harassment at yung mga death nila sa amin mas malakas po yung yung ano po yung po syempre po tama so, tama Ala Jade, uh, meron akong ginawang video na sa Facebook live ko, no? Uh, yes, uh, ben Pipon, basta Ben Piepon. Hanapin mo lang doon. May mga may mga messages po ako doon para paano ang gagawin ninyo. Uh, paano mag uh, ano ba yung mga mm -hmm. ano ba yung mga kasalanan na nagawa ng mga ola sa inyo? Saan pa, saan po kayo pwede mag -file? Pero importante kasi, meron kayong mm -hmm. dapat uh, samahan man lang. Uh, hindi ka nag-iisa no uh, sa sana wag kayo magisa kasi baka malambot ang kaso pag ganyan eh ilang uh, at least tatlo man lang kayo and then pagka buo mo yung tatlo apat lima kung ano kung mangatare medyo marami-rami uh, marami-rami sana kayo uh, uh, tawagan mo kami tawagan mo kami dito at baka kung meron pa kaming maitutulong, gagawa po kami ng paraan. Okay? Pero ang importante, hanapin mo yung mga kasama mong may problema sa, na katulad po ninyo. Okay? Magpag-usapan ninyo mabuti. Uh, sama mo siguro si Mr. kung ano, kasi al alam mo, better, uh, the more heads, the better. Pero pagdating sa, ano na, sa labanan na talaga, piliin na ninyo mm -hmm. kung sino yung mga mga kasama ninyo dahil kung minsan meron po kayo baka makasama diyan na mag mag, mag, mag -e school o, pero ito mm -hmm. na po yung ano, ito na po yung later on later on. Ang importante, meron kayo samahan pagkatapos eh, sabay-sabay ko yung mag, mag uh, file Sabihin mo rin sa kanila yeah. na panoorin yung video, mag-share mo sa mga kasamahan ninyo para mapanood map, map, po ninyo at meron po ako mga mensahe sagot sa mga katanungan. Okay? Okay po. So, uh, hmm, go ahead. Po. Sige. Uh, saka sa po kasi, sir, nagtatap kami. Um, based na rin po sa experience ko, sir. Um, actually, ah uh, Ang ko na talaga yung application, sir, nag-clear na po ako ng data. Tatakta ko, sir, kasi um, isang beses tumawag ako sa kapatid ng asawa ko. Mga mga pagkatapos ko siguro sa mga 13 tinawagan po niya agad yung, yung tinawagan ko dito. Po, na hindi ko naman po nilagay sa reference ko yung taong transfer. And then, experience po ako, sir, kinakay ko rin pong tawagan ulit yung katrabaho ko. Sabi ko, i-try natin kung totoo talagang nade-detect nila through call logs. Kung sino yung tinawagan ko, tinatawagan nila. So, No ko po yung katrabaho ko, sir? Kinawagan, kinawagan mm. din nila sir, hindi hindi mat hindi aabot ng isang oras sir. Kinawagan din po talaga nila sir. Ibig sabihin po sir, meron po talaga sila ng access kahit i-uninstall mo po yung application nila. Oo. Ano? Alam mo, that's mm -hmm. uh, that's uh, ano yeah. That's against the law. Uh, National Privacy mm -hmm. Commission ang merong uh, may ano dyan eh. Merong sakop dyan. but even the mm -hmm. NBI kasi nagagamit po yan sama, sama -sama, sa masama, sa Nagagamit sa krimen. Pagka ginamit, in-access mo yung phone book, kalimbawa yes. ng borrower. Pagkatapos ginawa ang pagtawag doon sa mga kasama niya, yung mga contacts niya. Meron yes. ng talagang paglabag sa batas batasyon. Pwedeng isama doon sa reklamo ho natin yan. Aside from the okay. fact na yung mga utang ninyo, uh, meron po kayong ano eh, meron po kayong number of days kung kailan babayaran. 91 days. Ano po? Uh, 91 days. Uh, pagkatapos po ng 91 days, sa uh, sasabihin sa inyo, hindi, hindi, 7 days lang. Wala pang 7 days. Nanggugulo na. Ano? Di ba? Di ba ganun ang yes, nangyayari sa inyo? So lahat ng mga ito, pag samasamain natin, sa isang kaso, okay? Yes, sir. pwede po sa NBI, pwede sa National Privacy Commission, Securities and Exchange kung ano po yung available na agency sa inyong lugar, dyan po kayo. Mm -hmm. Okay? At yes, sir, uh, yes. pagka na buo mo na yan, uh, Jade, uh, tawagan mo ako para baka meron pa ako kaming maitutulong po sa inyo. Ha? Lalong lalo okay. sa pagpapay. Okay? Yes po. Yes po. Alright. Yes, okay. Ano pa? Oh, yung i-share um, niyo, ishare, i-share niyo yung ano uh, ha. I-share mo yung ano, yung video natin. Yes po, sir. Okay. Um, yung may additional pa po ako Sige sir. kung po, nari po kasi sad. Uh, ito po kasi sir, nag-screenshot po ako kasi sir. Like itong Pwede po ba ako magpangalan ng lending app sir? Sige. oh, oh. sabihin mo yung mga loko-loko yun eh. Ah, yes po. <laughs> ito po kasi sir, kunwari itong si ano po, si, si Peso Kwento sir. Oh, Peso Kwento. Oh. Yes po nag-apply po ako ng ng loan sa kanya na 4,500. Yung oh. na amount na na-receive ko is 27 lamang. Mm. Pero yung babayaran ko umabot na ng 5,000. Okay oh, tama mo na. Yan ang masama. Mhm. -mm. -mm. Mali 'yun. Pagkatapos, oh, babayaran mo ng 91 days dapat, di ba? Sasabihin sa iyo. Eh, oh. 7 days lang yun, sir. Oo nga, pero yung nandun sa application mo, nung nag-a-apply ka pa lang, sasabihin sa iyo, 91 days yun. Pabayaran mo yung 91 days. Pero pagdating Correct, ng sir. actual na, ayan na, nakakuha yes, ka na. Naibigay na yung yes. pera mo. Ha? Magbayad ka ngayon within 7 days or even before 7 days. At kung hindi, ayun na, may mura ka na, meron ka ng panghihiya, may pananakot na, kakakalkalin na yung utak mo. Jesus so, these are all violations of the law. Kailangan ho, putulin ito sa lalong madaling panahon. Okay? Yes, sir. Ayan. So, mag-isip-isip ano, mag, mag, po kayo mga magkakasama dyan. Those of you who are victims of this online lending, loan sharks, masama yes. ang kanilang ginagawa. Makakatulong yes. po kami sa inyo. Mag, malayo tayo sa isa't isa pero madali, madali naman pong magkausap eh. Sa ganito electronic media, pwede tayong magkausap. Okay? Pwede akong gagawa ng mga video, sasagutin ko po ang mga katanungan ko ninyo. Okay? Yes, sir. Thank you po. Ano pang uh, meron pa? Uh, may sabi po sa akin, sir, na tanong, tanongin po daw ko sa kung pwede daw po kami makapagreklamo sa DTI, sir? Yan ang po ba yung function? Ang DTI, not Uh, directly connected po eh. Not directly connected. Pero sasamahan tayo ng DTI para makipag-ugnayan sa National Privacy Commission. Ang National Privacy Commission, ito kasi yung may ano eh, sa mga personal files natin na dapat atin lang yun. Private yun eh, di ba? Uh, ito ang ginagamit ng mga OLA para ipahiya ka. That makes it a crime already pagka may shaming, tapos may threats, and so on and so forth, yan ang mm -hmm. criminal offense. So, pwede natin isampaho yun. Uh, okay. Later on, as a consumer, kasi uh, pagka consu consumer po tayo eh, tayo mm -hmm. eh, uh, tayo po eh, kliyente, dito mga online, may pananago, may meron din pong pakialam ang DTI as consumers. Kaya pwede rin po sila. Okay? Okay. Okay. Aha. Uh -huh. So, i-share lamang po ninyo yung video natin ngayon. Yeah, yan, pwede, na, pwede muna kayo mag-refer doon para malaman po niyo yung iba pang mga gagawin po bago tayo mag-file. Noted huh? po, sir. Okay, approved. Ayos. Huwag uh, ka nang uh, iiyak dyan, huh? Kailangan tatagan natin ang ating sarili. We have to be strong. We have to be strong. Manalig tayo sa Panginoong Diyos. Tutulungan tayo dyan. Basta tulungan natin ang ating sarili. Okay? Opo, sir. Thank you po talaga, sir. Okay. Sige. Uh, good night na, ha, Jade? Yes, sir. Thank you po, sir. You're welcome. Okay. You're welcome. Alright. Nakakaawa talaga ito mga online uh, victims po natin. Uh, grabe ho ang uh, parusa na natatanggap po nila sa mga online lenders, loan sharks na ito hindi talaga makatarungan po eh. Hindi talaga makatarungan. Kahit saan, saan, po natin natignan, hindi talaga makatarungan. Isipin ninyo. Nag-apply pa lang ng loan. Okay, pwede siya at 4,000. Okay, babayaran po in 91 days. E okay naman, maluwag eh, di po ba? O, oh, mamaya ng konti, okay, approve na yung loan, 4,000. Ibibigay sa kanya 2,700. 2,700. Pero susunod, meron ng kalatas, babayaran po niya 4,000 plus na. Dito doble-doble ang interest ko. Grabe talaga ito, ha? Huh? Anyway. Alright. An uh, Navajo, yon ang masama. Mas tinatangkilik pa ng pamahalaan natin ang produkto ng ibang bansa, lalo na ang China, kesa sa mga sariling atin, ang saklap. Talaga naman, ho. Dionisio Porras, ho. Uh, sir, sorry, late po si, uh, kasi ako sa baliit kong negosyo. Ah, uh, okay. Uh, Kaawa-awa na mga uh, mamamayan, mas lalo pang kinakawawa. Uh, mas prioritize ang uh, lalo pang uh, uh, ang uh, kapakanan ng ibang bansa kaysa sa bansa natin. Kaya mas lalo tayong uh, dinadown, inaapak-apakan uh, lang yung pagkatao natin. Nakakaawa talaga. na ba ako? O sa dito, Partosa, si Vice Ganda, ang panlaban sa debate kay Roque. Alam mo, yan ang talagang rekomendasyon ko eh. O kaya si Ogie Diaz. <laughs> okay, uh, napakinggan ko sa closing meeting ni uh, Pidots ngayon lang may card. kaya pala hindi niya tinuloy yung pagjet-jet ski, ay wala palang piyesa yung jet ski at inintay niya para uh, paring daw hanggang ngayon at wala daw gasolin, gasolin station nat daanan doon at hindi na hindi rin daw uh, marunong lumangoy. purely joke lang daw yung sinabi niya uh, Diyos mio, trending na naman siya bukas pinang pinaloloko niya talaga ang mga pina, ang mga Pilipino alam mo parang uh, Mr. Jonies Choppuras uh, this is the character of the, uh, the the president he makes a joke of people's uh, rights uh, uh country sovereignty. ginagawan uh, ginagawa niyang sira ang uh, pul pulisya ng ating gobyerno pagdating sa soberinidad, pagdating sa kapakanan ng taong bayan. E eh, ginagawa niyang sarili niyang bugoy. Saan ka nakakita ng presidente bugoy? Ha? Huh? Kumagamit ng salitang bugoy. Only in the Philippines. Napaka napakawala. I Ay, mean, hindi ko alam kung anong, ano itatawag ko dito, pero, Bugoy! Oh! naku, Panginoon ko po. Noel Gabona is watching. Ernie Batimana. Ernie, magandang gabi po, watching. Charlie Fry, sabi ng Pangulo, stupid daw yung mga naniwalang mag ski siya kapuntang VIPS o WPS dahil ang layo daw nun mula sa Palawan hindi daw kakasya ang gasolina ng jet ski papunta doon at wala namang gasoline station sa dagat. Tama nga naman. O gagsaraga, no? O anong, anong tingin niya sa, sa Pilipino? Ha? Na, nabobobo niya? Nagagago niya ang mga Pilipino? Can you imagine this is the president ho, mga kaibigan, making joke of what he promises the Filipino people? yung pinapangako niya hindi niya tinutupad pagkatapos gagaguhin po niya ang mga Pilipino. Bugoy talaga eh. Oh? Pero mas stupid yung maghanap ka ng gasilinahan sa gitna ng dagat. Natural wala. Oo, oh, natural. Sasakay ka muna ng barko at dahil presidente ka, kahit anong barko ng Navy, pwede mong gamitin. Tapos ibaba mo lang yung jet ski mo pag malapit ka na sa WPS. Saka mo gagamitin. Di ba? O kaya ho, mag jet ski ka talaga from Palawan to WPS. Mag jet ski ka. Alalay mo yung barko malaki. Masama po ba yun, Mr. President? Natupad mo ang iyong pangako. Pero wag mong sabihin sa sa Pilipino, bakit wala, wala pa lang gasolinahan sa dagat eh. E, eh, o, gags pala ho eh. Saan ka pa nakakita ng gasolinahan? Ang gasolina ho, nasa ilalim. <laughs> Hindi pa nakakalkal. Pakalkal mo muna. <laughs> Ako talaga ho, mga kaibigan. Diyos ko po, this is the worst president I, uh, I have ever known. Oh? Jose Gregorio Clemente, sabi ni Secretary Locsin, there is nothing to trigger the obligations of the United States under the Mutual Defense Treaty unless there is an attack against a Philippine vessel. Because the Philippines withdraw its vessels in the WPS, there is no Philippine vessel to attack by the Chinese. Therefore, the U.S. Defense Agreement cannot come into play. Ganon pala eh. De simple lang. Pabalikin lang ang ating mga barko doon and wait for the Chinese to attack para magkaroon ng dahilan ang US na ipagtanggol tayo. Ha? Bakit ayaw ng gobyerno natin gawin yun imbes na idahilan na wala tayong kalaban-laban sa China? Kaululan ho yung sinasabing wala tayong laban. At kaululan din ho mga kaibigan yung sasabihin gigirahin ho no tayo ng China. Hindi po totoo yun. Malaysia Nag hinamon na niya ang China. Ho. Pero anong ginawa ng China? Kasi napapunta na ho sa teritoryo ng Malaysia ho yung China eh. Kasi dang dust line niya eh. Ho, talagang kalawak-lawak ang kanilang teritoryo daw. Hinamon po ng Malaysia. Anong ginawa ng China? Nang ba? Hindi. O matras? Indonesia? Ganon din po. Vietnam? Ganon din po. Pilipinas? Hindi po ganon. At <laughs> e ito lamang ho, ipinagbili po, ipinagpalit ng Pangulo natin ang at ating soberinidad sa kaunting halaga. Hindi ko alam kung anong halaga. Hindi ko alam kung magkaano. 33 pieces of silver as in the old times, as in the uh, uh, New Testament. 33 pieces for, for silver para ipagbili mo ang iyong Panginoon. My goodness, mga kaibigan, this is not an ordinary time where pagbugoy-bugoyan ho tayo we are talking here of our sovereignty we are talking here of kapakanan ng bawat pilipino bantakin po ninyo ini isbagir ang isda na nanggaling sa WPS teritoryo ho natin pinadadala ho dito ibinibenta ho sa atin dito pagkatapos walang binayarang buwis sa Bureau of Customs. All these are happening in our midst, though, mga kaibigan, courtesy of the President of the Republic of the Philippines. Bakit nakakapasok ang mga paninda ng, mga, ng China ho dito na walang kaabog-abog, nakakalabas sa Bureau of Customs sa walang taripa? Oh, sige nga po, And this continues ho, mga kaibigan. Day to day, every day, may nangyayari pong ganyan. Nakahuli po ang NAIA, Bureau of Customs NAIA, Ivermectin ho, at saka mga gamot. Saan ang galing? Sa China. MICP po, dito po sa, Met sa Manila. Galunggong meat products and so on and so forth. Agricultural products. To hell! My goodness! E eh, wala, wala pong masasabi ang Pangulo. Ha? Huh? Oo. Uh, wow, Jesus Christ. Mel, uh, Williams, uh, Wilma Samora, I would say that you are really stupid. Yan lang po ang masasabi ni Presidente sa ipinangako niya noong kampanya period. Joke lang daw po yan. Nako, bugoy talaga eh, bugoy. Good uh, night uh, na po, Tatang Ben. Uh, kakausapin ko pa si Batman. <laughs> Alright, but, Anabaho, uh, uh, wala naman siyang pangako na inupad, maliban sa napataas. Ang sahod ng mga sundalo. At ang uh, panga, uh, pangako para sa China, ang Pilipino na mahirap, mas lalong naghihirap. Ay, Diyos ko po. Uh, Wilma Zamora, nakakapangit uh, tong presidente natin. Uh, kakainis. Mga Oga oh daw nawawala sa kanya noong campaign period. <laughs> Charlie Fry, sabi ni Roque, hindi patas kong ang amo niya at si Justice Carpio. Bakit? Patas ba sila ni Lenny Robredo? <laughs> Spokesperson ka lang. Vice President yun. Gago. <laughs> Sabi ni Charlie. Ha? Move on na bakla. Lalo na lang uh, itip, ipapahiya ang puon mo. <laughs> Ay, halang talaga. Johnny Soporas at Sir Ben. Uh, pagtapos ng uh, meeting niya, palakpakan pa yung mga kabinete niya. My God! Ang liwanag na nilinoko ang taong bayan, tapos palakpak pa sila. Nasira ang gabi ko. Buti nilang na napakigyan kita, Sir Ben, nabuo ang gabi ko ng tatawa. <laughs> Ayun ako talaga. Bugoy talaga, pre-presidente, pati kabinete ho niya, walang seryoso sa kanila. I don't think uh, any of the cabinet members are really serious in deciphering ano po ba ang dapat gawin ng ating bansa para sa pandemya, para sa West Philippine Sea, para sa ayuda, and so on and so forth. Ang dami pong problema po, pero puro panluloko. ha huh? puro pagtatakik itong nakikita ho natin at ginagawa ng kanyang mga kasama sa sa, sa, sa niya. Wala na tayong narinig kay Roque kung hindi ipagtanggol ng presidente. Mga, oh, grabe talaga. Then Cordero, Adam, uh, Cordero, oy oo, oh, oh, malapit na. Uh, good evening, sir. Uh, sorry na late kasi namatay ang brother ng late father. Oh my goodness. I'm sorry, uh, nakikiramay po. Dang, ha? at Dionisio Puras at Sir Ben. Ah, tama. Okay na yan. Ah, alright. Bueno, mga kaibigan, walang time. Uh, keep safe po, Sir ben. Gregorio Clemente, yung ini inipit kong 100 pesos, pinagbili ko ng limang pirasong galunggong kanina sa Nepacu Mart. Malamang imported yun from China nagkaling din sa fishing grounds natin. Kawawa naman ha? kami mahihirap malaking bagay sa amin ang 100 pesos. Pero isang panangheli andan. Ubus na. <laughs> <laughs> oh my god, really? Ah, uh, Mr. Clemente, ah uh, nakikiramay po si Ben Paipon sa inyo. Bueno, mga kaibigan, today is Monday. We, we will be back uh, tomorrow for more of the same alas uh, 8 hanggang alas 10. Stand by now for Parintoy del Castillo. Ngayon din po hanggang alas 12 po siya. More, more, more issues uh, na kanyang tatalakayan. At uh, kung pwede lamang po, uh, subscribe po ninyo yung Ben5 po natin. Ha? Uh, sa, sa mga ola, uh, subscribe nyo. Pero yung ating live ngayon, uh, papunta na sa uh, YouTube po natin pwede po i-subscribe din po nyo doon. Okay? Like and share and then subscribe po yung sa BSCC. Okay? Uh, broad Streamcast Communicators. Alright? Iba po yung video natin. Uh, naiiba po yun. Uh, exclusive po kay Ben Paipon po yun. Pwede po nyo magpabuksan. Ma, uh, I-access lamang po ninyo Ben Paipon sa Facebook po natin. Sa YouTube, okay? Bueno, mga ibigan this is all for tonight. Uh, bukas po, magkita-kita tayo muli. Stand by now for Parang Doy Del Castillo. Ben Paipon here. Say so, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service. Good night, everybody. Inyong natunghayan ang makabuluhang pagtalakay sa mga isyong napapanahon. Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broadstreamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag, your honor please, maraming salamat po.